Okay na? Okay na? Nandito kami sa may luto-lutuan. Ganito gawa ng pancake na ganito. Ate lang ng spoon. Rotate daw eh. I-rotate natin. Wait lang. Lapin mo muna. Hindi ganyan, hindi ganyan. Pag ganun. Okay na? Mali. Mali. Hi. Hi. Nakikita ba kami? At Guys, gagawa kami ngayon ng Korean pancake ni gola. ayan, ni Little Cusinera. Kailangan muna natin ng gulay sa gola. Ha? Hindi! Pancake lang to, baby. Ay, mamumukbang ka. Pang na tayo mamaya. Okay? Okay, first isama mo muna to. Ito muna. Ito muna. Yung ating Okay? Okay naman ang sound. Balik ka naman. no. Ito yung ating Gawa. yan, sweet Korean pancake mix. Yan. Then, ito yung ating panlagay sa loob. Okay, ganun. Palaman. Ito, yan. Palaman. Hello po, Funny TV. Hello. Hello? Hello. Nandito lang naman ako. Yan. And then, ito, start na tayo. No? Start na tayo. Start na. Kaso magsasaw muna ako. No. Hindi kasama yung sound. Okay, first isaw niyo muna. At gawin niyo kung gagayahin mo ang ginagawa namin. Okay, yung isang buong ganito, isang balot. Teka lang. Ano to? Yan. Ilalagay muna natin siya dito. Guys, hindi ko ito maintindihan. At ito na. Oo. Yan. Yan yung, ano, yan yung yeast. Yeast yan, yeast. Silang, Oh, hello daw, baby A. hi! Nandito ako. Yan. Oh, mix mo muna siya. Ay, mix mo yan, ha? Sige, mix mo, baby. Sige, mix mo lang. Walang sigara naman. Walang ako ng pang-mix. Oh, tapos lalagay natin siya ng water. Ay, gatas ba lalagay natin? Water daw. Eh, paano kung may gatas ka pa dyan? Ay, kasi inom ako. Kala ko yun yung 180 ml. Bakit ito sa Ay, wala nang si Sexy Cusinera. Sobrang nang-live kami. Kaso, may nanalo ko kasi sa may video ko lang ng mami ko. Ano nga live kami. At go na. Ayan, dahan-dahan lang. Okay. Ayan. Ito pa. Ito pa. Okay na yan. I-mix ko na. Okay na yan, okay na. May mix mo na to na parang dough. Gagawin mo siyang parang dough. Huwag pa yung sling. Oo. Oh, lagyan muna natin ng konting oil. Kunting Oo, oil at para hawakan. Oo, sa kumawak. Oh, yan. Ay, sorry. Oh, sige. Hawakan na. Oo. I-mix mo muna. Nag-wash ka na ng hands? Sabihin mo sa kanila. Nang wash na po akong hands. At po, Yan, mix niya na to. at ano na sa kamay? Bibilugin mo siya sa kamay.
Ano yun? Kasi mahirap yan. Gagawin siyang parang dough. Dough? Play-doh? Ano, gagawa akong malaking bola. Wait lang. Bola ba? No. Muna. Lahat muna siya. Aanuhin mo siya. Mimix mo muna siya lahat. Okay. Pasensya na po at bigla ang live na naman tayo ngayon. Bigla. Dahil dito sa batang, nung isang araw pa siya nangungulit sa akin. Mag-live. Nanunin mo siya ng kamay. I-mix mo muna lahat. I-mix mo muna to lahat. Wow. Yan, ganun muna. Parang slime. Oo, maglagay ka ng oil sa kamay mo. Tali. Para ano. Ayan. O sige. Okay. Hindi, pag anuin mo yung dalawa mong kamay. Ito ba? Lagyan mo ng oil. Ayan. Saka mo, anuin mo muna. Ayan. Ayan, buo muna siya. Ayan, buo muna siya. Parang slime. Gagayin mo muna siya ng dough. Lipat natin dito para magawa mong dough. Wait lang, dito na. Para magawa mong dough. Ako lang ang mga batang makukulit na hindi ako pinapansin. Sino ba? Si Sino ba? Joanna at si Kian, pinapalis na nga ako ni Kian. Bakit daw? Di ko alam. At hindi niya pa ako pinapanood. Ganun talaga. Ganun talaga. Kunan muna natin lahat ng mga ganyan. Ayan. So good. Parang slime, guys. No. Parang slime to, ha? No? Kunti pa, lagyan pa natin ng oil para ano. Hindi yung kamay mo. Ayan, ito. Yan. Okay, sige. At yung kamay ko, kailangan pa ng oil. Konti lang. Wala. Konting oil. Isa. Okay na to. At isa. At Yan. Parang nagko-comment sa'yo ah. ha? Parang nagko-comment. Ay, wait lang. Wait lang, Lola Beto. Gusto na po yung mga audience namin, nawawala na. Nawawala. Bumunta. Okay. Okay? Wait lang, baby. I-mix ko lang ng parang ganyan. Eto, may kasamang laro. May kasamang laro yung aming, yung aming live ngayon. By the way, guys, mag-antabay lang po kayo sa aking pag-giveaways by the end of this month. Teka, papakita ko lang sa inyo yung ating ilan sa ating mga pang-giveaways, pero dadagdagan pa po natin to ng mga iba pa. Ito po, ipinadala lang sa akin ng aking sponsor from US. Ito. Yan. Set siya ng spoon na pang non-stick na pan. Ito, yan. 6-piece bamboo tool set. Yan. Pinadala po ito sa akin para ipang giveaways ko. Yan, mag-antabay po kayo ng aking mechanics. And ito pa po yung isa. Ayan, napakaganda. Yan, gusto ko na nga sanang arborin, kaya lang
ito'y pinadala talaga para pang giveaway. So, guys, antabay lang po kayo na Like and comment. sa aming pag-giveaways by the end of this month. Meron po itong karagdagan. Mas surprise na lang po. Ano may papag-giveaway Oh. po ako. Ito Ipag- po yung papag-giveaway. May pag-giveaways tayo na magbibigay tayo ng GCash, then At may isa pa iba pang gamit sa ako kusina akong na pwede nyong mapakinabangan mabigay. by the end of this month. Okay? Yan, mag-antabay lang po kayong lahat and Ito po may papag-giveaway. more to come pa tayo dyan. Ako Ma- sa inyo. may- Ito, meron- papag-giveaway. Pagka nagtuloy-tuloy yung ating Ayun. medyo wala lang tayong time ngayon kaya busy sa Wait lang. Chicken Star ngayon ng Sexy Cusinera kaya ito lang. Nagiging chubby na nga hindi na nakakapag-workout. Dahil busy sa business ni Miss Jen. Wait lang. O yan. Yan yung pag-uwi namin, anong oras na, umuwi ako ng alas 10. Ngayon, nag-aya pa to. Nung nakaraang araw pa kasi to, nag-aayang mag-live kami. So, pinagbigyan ko na kahit medyo puyat. Medyo puyat na. Tenen. Ayan o. Naku, nagluluto ka, hindi ka yung buhok mo. Ay. Ano ba yan? Ba? Iglalamas ka na lang ba dyan o lulutuin na natin yan? Wait lang. Kukunin ko lang ang mga bola. Pakita mo yung ginagawa mo, Ayan po yung ginagawa niya, May kasama ng laro. Ayan. Gagawa akong bola. Wala kasi akong guantes dito, hindi ako nakapagdala. Ha? Wala akong panghawak. At, Hello? hi. Oh, wow, ang galing daw. Ang galing mo daw gumawa ng pancake. Hindi pa nga po yan nagagawa Minamasa niya pa lang. Ginagawa ko pang Oh. bola. Oh, wait lang. Gagawa lang ng bola. Dagdagan mo muna ng oil. Wait lang, baby. Kasi parang umaano na Bigay mo muna. Dali. Nato muna sa akin, no? Hindi. Sige, sige. Ayan. Ano ba? Ano ba? Ano ba yan? Oo, ginagawa ko ng tong bola. Sige, sukatin mo dyan. Tapos, bigay mo sa akin, ha? Ayun pa din. Iluluto pa natin yan. Ay! Ayaw! Hello? Please! Ang Asan na ba yung... Okay, Yan. susukatin muna natin. Okay. Kamay ko pa. Yan. Okay na yan. Tanggalin mo nga. Tanggalin mo. Asa na ba yung... Yan, okay na to. Lalagyan na natin siya ng palaman. Ito po yung palaman niya. Ito. Gagawa na natin. Ito yung pinaka palaman niya sa loob. Ayan. Ito yan para siyang Lasang Ito ganda. Ganda ng amoy. Ayan, ang sarap ng amoy niya. Oo, parang kakainin na natin. May lasang amoy cinnamon. Oh, Amoy. diba? Amoy cinnamon. Wait lang po. Magluluto na tayo. Okay, wait lang. Ginagawa ko pa lang tong bola. Ginawa ko ng bola. Teka lang, i-ready ko muna yung ating Ito lang, preparation po ito Wow. ng live. Wow, dami ha.
nasa na yung luluto ni Lola? Wait lang, hindi pa tapos ang lulutuin mo. Yung lulutuin mo. Wait lang ha. Lalagay na natin. Gusto niya ito yung gas ko dito ah. Ay, hindi pa na nakasigal. Small versus big. At ito mo lang small. Naman ko yung apoy. Ito na. Hindi pa tapos ang gagawin mo. Dali, lulutuin na yan. Wait lang, ginagawa ko pa lang yung Ay! Bakit ganyan? Ganyan. Hindi ganyan. Ako na maglalagay ng palaman. okay na ba? Ako na maglalagay ng palaman. Kasi, magdudumi ka na naman. Bilugin mo lang dito, sukatin mo dito. Si Lola na maglalagay ng palaman, okay? Okay. Lagay mo dito yung ano mo na ako. Nagbilog mo na. Okay na, yung ano. Wait lang, kinukuha ko pa yan. Ang yung ginagawa kailangan Dali. Dali, at mainit na yung kalan natin. Oh, hello daw. Hello po. Hello! Miss Christine, Elvinia, Sofia Nicole Digan. Wait lang, si Mami. Si Mami. Hi! Hi, Mami. Hi, Sabi mo, Mami. ka na kay Mami. Hi, Mami. Nandyan ka pa pala. Dali na, akin na yung ano mo. Dali. Wait lang. Sila din kakain yan mamaya. Mhm. Akin na. Ako din, kakainin ko din. Kasi Mm. hindi pa tapos Akin na, baby. parang Hindi. hamburger. Yan. Parang burger nga yan. Dito mo na. Yan. Give mo na dyan. Yan. Talagyan natin siya ng palaman. Tama na muna. Isa-isa lang kasi Nasaan ang pa naman? ito. Okay. Ilalagay natin to. Ako na. Kutsarain ko lang. Kaso pwede ka naman ilagay muna dito para sumarap. Masasarapan sila pag nilagay ko yung palaman. No? Hindi na. Si Lola na lang. Ganyan. Kasi ano, para hindi siya... At lagyan natin takip. Hindi, ito na. Oh, ginaganyan lang yan. Oh. Yan. Ginaganon lang yan. Oh. Okay. Magsukat ka uli dyan. Magsukat ka na dyan kasi poplat ko na to dito. Lulutuin na natin to dito sa kawali. Ano ba? Okay, yan. Okay, parang burger. Yusin mo. Nilalagay ko nga. Para maganda. At maganda na maganda. At parang iti-taste nila. Parang burger. Burger. Ginagawa ko na nga, inaayos ko na nga. Pagkabuo mo ng isang buo niyan, ilagay mo dun sa kabilang plato. Lalagyan natin siya ng... Lalagyan natin siya ng ano... ng... Lagyan natin siya ng palaman. Parang... Tini na hamburger. Tapos siya ito ng ito. Hindi na tayo nakapagbasa ng comment. Okay. Pasensya na po at hindi mabasa ang comment.
hindi na tayo kahit kailan hindi na po kami nakabuo ng Korean pancake na maayos kasi wala eh. May kasamang laro si Little Cusinera. At, gago. Nandiyan ba sa live si Tita Queen? Wala. Parang wala. Parang hindi ko siya makita. Anong pangalan niya ba sa may YouTube? Oh? Queen Heidi. Queen Heidi? Queen Heidi, okay. Parang wala naman. Papaayos natin yung ano kasi hindi ka na nila nakikita oh. Ang dami nagko-comment ah. Sabi ni Mami, haha, gawang burger. Gawang burger. Oo, parang nung gagawa ako ng burger, no? Oh! Tumatalsik. Shoot. Tumatalsik na. Okay? Yan na. Okay. Ano ba yan? Ano? Gumawa ka na ng may palaman o wala? Jen! May palaman to sa loob. Pero nilagyan mo. Oo. Patingin. O pakita mo sa kanila yung ginawa mo. Lapit mo dun. Yan po yung ginawa ng aking Baby A. Si Baby A. Okay. Si Ate A pala. Ah! Ano na kaya ang lasa na naman ito? Lagyan mo na ng palaman sa loob para Nilagyan ko lang ng laman. No? Favorito na natin. May oil yan. Okay, at lalagyan na natin ng masarap na parang simon. Cinnamon. Ah, kala ko simon. Lasa na akin na. At ito na ang cinnamon na pancake. Yan, cinnamon pancake. Ito, kunin mo na. Hindi ko kaya kunin. Mukha na ang cinnamon ah. At ito na yung maliit na cinnamon. Sige. Maliit na cinnamon. Ito yung maliit na cinnamon. Gagawin na natin. Labas na sa loob. At yan. Ipabalastik na natin. At kukunin na natin mga laman. Ang yun naman ang ginagawa ko. Tulog na yung iba kasi gabing-gabi na eh. Gabing-gabi na, saka pa lang kami nagla-live. Sobrang gabi na. Ang lalaro ko pa nga yung mga characters. Ayan. Then, ito na ang... Ay, Hoy! ano? Yung ginawa ko. Akin na. Hindi. Ang cute. Ngayon, medium naman gagawin ko. Ano ba yung ginawa mo? Small ba to? Oo. Mag-hi ka naman sa mga viewers Hi. mo. Hi. Ilan ba sila dyan? Ilan? Oh, 7 sila, oh. 7 ang nag-views kayo. Yan, sa 7 viewers po namin, thank you, thank you. Yan, magantabay po kayo sa giveaways ni Sexy Cusinera. Iniipon-ipon ko pala, ko pa. Pero, tsak, matutuwa kayo sa aking mga Wait pag-giveaways. lang, may nanalo sa cellphone na giveaway ni Mami. Oo nga, sino? Si Grace. Grace. Oo, tinawagan ko. So, hindi ako nang hi. Ay, Nahiya hindi ka lang ako. nakapag-hi. Oo, nahiya kasi ako. Ba't ka naiyak? Naalala ko nga yung name niya. Naalala ko. Si Grace?
Oo, alam ko. Sabihin mo sa kanila na ano, mag-abang-abang din sila ng giveaways ko. Soon magpapag-giveaways din ako ng cellphone. Pero sa ngayon, ano muna, gamit sa kusina lang muna. At ito yung bas na Tsaka ano, small uhunan. na pancake. Ano na yung iluluto ko? Yung small na pancake. Nandito. Yung iluluto ko little kusinera, nasa na? Ay, nandito na. Papunta na. Ito na, yung mga dalawang to. Ayan o, ito pa. Ato. Ay, galing ah. Medium small. Grabe talagang pagka-small niyan. Ako kakain ng small na yan kasi cheap. Gagawa akong chimi. Hindi, gawa ka pa. Damihan mo kasi sayang yung ano. Titikman mo na ba to? Yung naluto ko? Hindi pa. Hindi pa tayo tapos oh. Oh. O sige, dali. Akin na yung iba. Gagawa akong bigger. Oh no, baka bawanda na dito ang customer. Kaya raw yung camera sa nilulo. Wait lang, may gagawin lang ako. Wala, hindi to naka-on yung ano niya, yung sa monetize niya. Hindi ko alam eh. Hindi ako marunong mag-set nun eh. Sa niluluto ko. On pala. Sa inyo. Ah. Ano? Ayan po, nagluluto na tayo na. Akin na yung ano, yung lulutuin ko, baby. Dali. Okay. Tapos ng isa. Yan. Ito, Ano na ito? ato, Teka lang. ato, yung maliit na to, ito pa, ito pa. Ano ba yan? Grabe. Yan po, nagluluto na kami ng aming Korean pancake. Ayan. Gawa na akong holo. At, Ano na? malapit na. Lapit na. Yung big one. Saan? Ito, oh. Yung big one? Sige. Kami na yung big one. Ay, hindi pa tapos, ha? Malapit na. Isa na lang. Ang tagal naman ng big one na yun. Kasi ang dami. Kaya ang dami pa pala nating lulutuin. Ayan na. Okay na? Ang big one. May namanood ako sa TikTok. Nang gaganyan sila. Tatatata. At yung isang teddy ng utoto. Huh? Umutot ang teddy. Tingnan natin. Teddy bear? Ayan ang maliit. Mm-mm. Wala na, hindi na naging palaman yung ano, yung Ito na. pinaka naging toppings na lang. Piu. Gagawa na akong malaking tip. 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 Mm. Hello po Ay, nandito. sa aming for Hindi ako makita. o di ka na makita. Eh sabi kasi ni Daddy, iharap daw natin sa niluluto eh. Hindi sa'yo eh. Bakit? Ewan ko. Ayaw niya daw? Sa'yo na lang ba? Oo. Baka makita na lang dito. Pag bold ka, edi igaganyan ka na lang. Ganun. Pag may hair, saksakan ka. Ayan po yung aming niluluto ng pancake. Ayan o. Ano ba yan? Yung aming Korean pancake na dapat meron siyang palaman sa loob. Kaso, yan, nilaro nung aming little kusinera. Kaya, yung ating palaman, naging toppings na lang. Kaya lang, na, ano na siya, para siyang naging ano,
Dahil nga sa matamis yung pinakapalaman niya. Kaya ngayon para na lang siyang naging parang nagluluto ng turon. Ang Korean pancake po na to is para siyang dough. Dough play. Play dough. Ready to, ano na, ready to, May maliit na tayong gagawin. ready to cook na siya. Ito na, may maliit pa tayo. Lalagyan na ng tubig, 180 ml. Tapos, yung kasama niyang yeast. Dapat ang kalalabasan nito is ganito. Ito, may isa pa. Yan, ganyan. May isa pa, Pero sa kasamaang Oh! palad, hindi nangyari. Yung lulutuin mo. O, dito mo. Hindi nangyari yon kasi wala na. Nilaro na ng aming bata. Isang bata. Yan, Ah, ang batang makulit. na gusto mag-live. Kasi gusto ko Ayan mag-live po, para ayan. Yung mangmukbang aming- ng gusto namin ng pagkain. Yung aming Korean pancake na naging, ano na, para na siyang turon. Turon ba yan? Eh, yung mga asukal nasa labas na lahat eh. Hmm? Ano? Diba? Natatata. Ano ba yan? Wala na. Bilisan mo para makita ka lang sa mukbang na. Hindi na dyan sa... Ang ganda, no? Sige, Maki huwag mo naman ng bola-bola yan. gagawa kong cheat po. Masarap din naman. Gagawa kong ito. Hindi pa din lakasan yung apoy kasi masusunod. Kaya parang sobrang hina naman. Baka matalsikan ako. Hindi naman. Ang sarap nung ano niya, nung... Palaman. yung parang pinakapaman niya. Meron siyang... Sumi. Para siyang may mani, tapos cinnamon. Sumi. Sarap. Simon. Parang caramel. Caramel. Oo. Oo, caramel. Sarap niya talaga. Meron din tong ano eh, yung matcha flavor. Talagang lasang ano din, lasang green tea. Ito ba yung green tea flavor? No? Yan yung ano, ano bang flavor nito? Korean kasi nakalagay eh. Sweet Korean pancake mix lang yung nakalagay. Ay, inaatok na ako. Ito na. Naantok na yung nagla-live. Baby, magmumukbang ka pa? Oo, mukbang pa tayo. Naku, ano ba yan? Tutulog na si Lola eh. Bawal ka na nga matulog. Hala, sino magtitinda sa Chicken Star? Si Tita Hi po Helen. sa ating Live. 4 million viewers. 4 million. Ito ang basmati. Thank you sa mga patamsak nyo dyan sa inyong likes. Ay, Salamat. salamat. Ang dami naman likes. 9 lang. 4 lang. Oo. May ito na ba yung isasalang kong kasunod? Oo. Imumukbang pa daw namin to. Para, Yung ay, sunog na. te. Dali na, oh, at para makapagmukbang na rin tayo after nito. Parang brain. Gagawa akong brain.
pang batang brain na. Dapat sana ang ila-live namin ngayon is yung Squid Game cookie. Bukas na yun. Pero hindi ako nakabili ng gamit, kaya Yung sugar. yung white sugar. Gustong gusto niya na talagang mag-live. Kaya, ito. Ayan po. Ayan, luto na siya. Imbis yung toppings niya dapat, palaman dapat yan. Pero, dahil sa ginawa niya is, ikinalat niya na, kaya naging toppings na lang. Children. Hindi na siya palaman. Oh, kaya. Sorry po, yung aming camera ay nabagsak. Same, same, same. Ang cute. No, baby, huwag maglaro. Kaso, nasa upuan ko. Tama na yan, kunin ko na. Para ano. Well, Dali, magbuwas ka na ng hands doon. namawash na ako. No. Ay, wait lang. Namawash na ako. Okay. Wash na ako. Yan, magwash ka na muna. Ganito ang tubig. Ganito. Nanggaganyan lang ako. Ang soap talaga. At ito talagang tubig. Dali, nasusunog na yung ating ko. Dali, magwash ka na ng hands. Ito na lang kaya ko. Hawakan mo kasi nasusunog na yung ni Lola. Wait lang po Sunog na yung ating Korean pancake. Ayan. Lagyan tayo ng konting mantika. Tapos, magmumukbang naman si Little Cusinera maya-maya. Dali, mo dyan, kakain ka na. Yan. Ganyan ang luto niyan parang dinidiinan. Tapos na kami. Wait lang. Nabuti na ako. Makuha. Open pa yung tubig doon. Wait lang. Yan. Lapit na rin matapos yung ating niluluto. Plates para remembrance po talaga. Opo. Mga gamit sa bahay. Tsaka ito. Ito po ang isa sa ating mga giveaways. Papakita ko lang ulit. Ayan. Yan, 6-piece bamboo At ito po. tool set and ito. Ito yung damit ko po. Ayan. Ito po ay galing ng US. Pinadala pa po sa akin yan ng isa sa ating mga sponsors. At ito po Yan. At ito po. At more to come pa po yan. Don't Dito worry. lang po nanggawa po. Kaso sa bata lang kasi hindi ko po bigay. Yung Antabayanan nyo lang po yung ating magiging mechanics para makasali. patay. Uy, malapit na. Lapit na. Chitewing hotdog mayo, mayo. Malapit na pong maluto. Kailangan natin kumain. Kakain din ako. Gabing-gabi na. Kakain pa. Oo, kakain pa nga. Hindi ka pa nga kumakain. Chicken wings. Chicken wings. At saka yung maong.
Opo, may mga pag-giveaways po tayo. May GCash and may mga gamit sa bahay. Then, susunod na yung mga bye po, Family TV. Ay, si Teacher Rachel nandyan. Ha? Si Teacher Rachel. Buti. Sumali pa siya? Oo, mag-hi ka. Hi! Ilang klase nga kami ng math? Klase kayo ng math. Oo. Ano yan, Teacher Rachel, nag-ano muna yan, nag-module muna yan bago kami nag-live. Isa lang sinulat ko para makalive na tayo. Opo, para siyang ano nga eh, etong Korean pancake na to is, dapat ang ano nito is may palaman sa loob. Dapat ang magiging kalalabasan sana nito ay ganito oh. Pwede na. Yan oh, may laman sa loob niya. Kaso pwede na Ayan. ba? Pero wala eh, napaglaruan. Kaya ayan. Pwede mo na ba kasi ilagay niya yun? Okay. Tignan mo. Mas madali po yung mechanics ko kaysa sa I Miss Jen. Hello po, Teacher Rachel. Opo, nag-module muna yan bago siya nag-ayang mag-live. Kaya yung live namin biglaan lang lagi kasi ano eh, gabi na rin eh. Dapat nga hindi na pero makulit. Alam mo naman, spoil sa lola Pero kaya parang clown naman ako. pinagbigyan na natin yung bata. Oh, nasa na? Kung ano-ano na pong ginagawa niya, teacher. Nagla-live pero ayan, naglalaro. Kaso ang tagal na kami kasi ang pandito. Ito na, okay na po. Okay. Magmumukbang na po si Little Cusinera. Bukan na. Tayong dalawa. Ay, doon tayo magbubukbang. Saan? Doon. Saan pa tayo magmumukbang? Sa kwarto? Doon sa Excel. Para malamig. Sige, wait lang. Lilipat daw po kami ng aming place. Isang camera. Ikaw maghahawak? Oo. Sige. At ang ganda pa ng... Ano to? Maliit na knife? Oh. Yeah. Gusto mo masugatan na naman? Ayoko. Hawak mo yan. Ayoko. Naka-plastic naman. Ano to? Medium na knife? Itong large na knife. Chicken may extra. Halika na. Anong gagawin natin sa mukbang? Okay, ikaw magdala nito. Ako magdala ng camera. Hello? Baso. Hmm? Baso. Kasi ikaw magdadala ng mga food. Sige. Tara na. Okay, hawak ko na nga ang camera. Sorry, guys. Hawak ko ang camera, guys. Gulo. Sige na. Huwag mo masyadong kalugin. Mahihilo sila. Dali mo na yan. Doon na. Pupunta ka na sa kwarto. Pupunta na po kami sa kwarto. Ay, sobrang lamig yun. Walang ilaw. Oh, guys, walang ilaw. Oh, walang ilaw. Sobrang lamig. Okay na. Okay. Saan mo yan ipapatong dito? Dito. Oo, dito. Okay, guys. So, Bano? Ikaw naman patong. Okay na. Guys, ito ulit ang kwarto ng sexy cuisiner. Magulo. Halika na, oh. Halika na, kumain ka na dito. Tayo na kumain. Teka, kukuha ko buang ko. Mag-share na lang tayo. Milk ko. Okay, guys.
Ito na, ang sexy kusinera. Kaso magiging chubby na siya. Sexy chubby na siya. Sabi na. Chubby kusinera na, pagkataso. Mm. At sexy chubby na. Sexy chubby na. O sige. Oo. Kasi magiging chubby na tayo kasi anong oras na kumakain pa tayo. Ito ang sa akin. Oh, Ang tabayanan nyo lang po yung mechanics. Ipopost po namin yan sa ating community. at sa may chicken store. Punta kayo dun at bumili ng chicken. Simple lang yung mechanics natin. At may bago na tayong chicken. Chicken skin. Mm. Sobrang sarap. Guys. Sarap? Oh. Mm. Sarap guys, ang sarap. Promise. Masarap Promise talaga. kayo, ang sarap. In-order lang to sa Shopee. Yung Korean pancake na to. Hindi ko alam kung magkano ang isang box. Pero masarap. Mm. So hot. Hot. Pero masarap, di ba? Ayan. Opo, mukbang na po, teacher. Sasarapan. Masarap. Yan, hating gabi na, kumakain pa kami. Hindi nga ako diet. Ay, hindi ka ba diet? Eh, paano si Lola, diet? Okay lang yan. Yung bola ay parang malaking bola at may gulay yun. Di ba diet yun? Kaya ikaw naman kayo nun. Giniling yun eh. Hmm? Giniling. Oh, giniling ang gulay na yun. Mag-hi ka sa kanila. Hi po. Hi. Teacher Rachel. Hi. Hi po. Nandito po kasi ako kaya ng mukbang. Mm. Sarapan na sila. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ah, Mm. Magto 12 na pala ah. hmm? Ikaw daw yung pinakamakulit na bata. Yan yung small kain mo. Hindi ko makuha ang small. Yan. Uy. Oops. Ano ba yun? Oops, oops. Malapit na, malapit na, malapit na. Sobrang sarap mo naman. Sarap. Ito na lang. Hi po sa aming 2 million viewers. Hi. Salamat po sa 11 likes. Opo, gusto po namin 100 po at 200 people.
At lahat ng comment. ng Gabi na YouTube- eh. Wala na ako. Tubig na. Ay. Sobrang sarap. Ganito ang voice ko part kumakain. Yung Parang low voice. water. Pakita mo sa kanila kung gaano kasarap yung kinakain. Ito po ang water. At ito po ang pagkain. Sarap. Sarap. Sa akin po, sas kasi sas ako. Sas ako. Ito? Saan ka nakatira? Sa Davao? Hindi, dito na, sa inyo. Hindi, nung wala pa ako. Mm. Nung bata pa si Daddy. Mm. Sa Davao ka nakatira? Ay, hindi. Dito lang. Si Tita ko yun. Sa Davao? Hindi. Dito din lang. Hmm. Kaya lang sila nagpunta ng Davao kasi Parang poor ang house natin. doon nagwo-work si Tito yan. Ah. So sarap guys. Tabayanan niyo po yung mechanics ng ating pag-giveaways. Kailangan ko. Pupost ko po sa ating community para masundan Mayroon nyo po at ako ng magawa nyo. makakuha ng tipa. para magkaroon po kayo ng chance na manalo. Lasang pancake ang chip. Manalo ng mga gamit sa bahay and GCash. Kailangan mo ba ang kutsilyo? Mm. Okay. And soon po, malay natin, pag-giveaway na ako ng cellphone by next year. Pero promise ko po sa inyo na sa birthday ko sa April, magpapag-giveaway po ako ng cellphone. Kailan birthday mo? Sa April April? April ano? 29. Pag-iipunan ko na yon para makapagpasaya Dapat pumunta naman ka sa tayo birthday ko, ng... ha? Mm-mm. Iba naman birthday ko. Makapagpasaya naman tayo ng ating mga viewers. Yung ating mga Invited ka masisipag sa na birthday ko, ha? viewer. Punta ka. Si Tita Hana may kaso kailangan mo na ikaw para makita kaulit ni Ikay para alam niya tayo na chef ka. Mm-mm. Mag-goodbye ka na kaya sa kanila. At tayo mag-end na. Makain na tayo? Okay na yun. Gabi na. Bye kaso bye po Teacher Rachel. Bye. Okay lang po yan. Bukas po pupunta po kami sa mall. Pwede na lumabas po ang bata. Pwede na. Anong bibilin mo sa mall? Anong pang giveaway mo? Nerf gun. Babarilin ko dyan sa ulo mo ha. Hmm? Hindi yung apple sa ulo mo. Hmm. At si Kian din.
Parang mapapagod ka dun ha. Bye-bye po, Teacher Rachel. Good night. Bye po. O, enjoy ka daw sa mall, ah. Mang i-enjoy lang ako. Bibili ako po ng Nerf gun at babarilin ko po sa ulo niyo po. Apple ulo. Bye-bye po. Bye. Bye. Good night po. Good night to all. Ang end. Yan, yan. Bye! Wait lang. Hindi yan. Okay. End. Oo. Okay? Oo.